What's up mga sir? So nag-order ako ng spare visor clear para sa aking Spyder Phoenix 2.0 kasi madalas nagmamaneho ako kapag gabi, hindi ko makita yung daan, kaya nakaangat na lang tong visor, tapos palagi ako napupuling, kaya I decided na mag-order ako ng spare visor. Kakadating lang siya ngayon, kanina actually. Bubuksan na natin, tapos pakita ko sa inyo kung paano ikabit. Post ko na lang yung link sa sa description. So ito siya, pa bubble wrap talaga. So nakalagay Phoenix 2.0 full face. Let's open it. Tignan natin kung maganda yung walang damage. So ito, madali na natin. Forma, solid. Pakita ko sa inyo. So ito siya mga sir, Phoenix 2.0 full face Team Spyder. So mamaya kakabit natin yan. Ayan, ganun yung itsura nya. Ang binayad ko pala neto is 427. So no shipping fee siya kasi sa Lazada 12 sale. So after 3 days na receive ko na siya. Ayan, lagay natin dito sa aking Spyder na puro gasgas. So mga sir, pakita ko sa inyo kung paano siya tanggalin. So ito, kailangan ng 2 fingers lang. Ayan, ganun lang. So push to pababa, tapos ito papunta sa kanan. Isa naman pababa, kanan. Kasing kamay ko. Yung isa parang yan. So yung isa parang nai-stuck siya kasi natanggal sa kabila. Sa pagkabit naman mga sir is pwede mo siyang push na lang. So, madali na lang yung pagkabit mo. Pwede mo siyang diinan, tapos mag-click na lang siya sa kabila. Mag-click na lang talaga siya. Okay na. So ganyan siya mga sir. Tanggalin natin to. Nox naman. Kitang kita na yung kalawang. Moments later. So yung mga sir, nakabit na natin yung visor. Kawawa na yung helmet ko, puro gas-gas. Pero okay lang, pipinturahan natin in the future. Nakikita na rin kalawang na ko. May nabibili naman ganyan sa Spyder din. So ayun, so pag night time for safety riding na din, para makita ko yung daan, tsaka hindi
hindi napupuling. I-swap ko lang to, so palagi itong nasa apartment ko, just in case na magra-ride ako sa gabi. Isasalpak ko na lang to para safe, para kita yung daan. So yun lang mga sir, salamat sa panonood. Kung bago lang kayo, mag-subscribe kayo, click the bell kung gusto nyo. So yun lang, salamat.